Good day mga Kamoto Admiral. Today we're going to talk about this panel protector of your Sniper 150. So, stay tuned. So, pag-usapan natin kung para sa nga ba to. Ito ay ginagamit mo para sa panel protectors ng Sniper 150 mo kasi as you can see na medyo madaling ang mag-scratch yung panel ng Sniper 150 natin. So, since na madali siyang ma-scratch, syempre kailangan mo ng panel protector. Itong panel protector na to is hindi siya yung typical na parang sa cellphone film. Basta mga cellphone films, ano siya, parang makunat or madaling matanggal. This panel protector is parang vinyl type. So once na dinikit mo siya, sobrang sticky. And also, hindi siya madaling magasgas tulad ng panel protector ay tulad ng stock panel cover natin, which is napakadaling magasgas, di ba? Kung napapansin nyo sa mga Sniper 150. So, ang suggestions ko, bumili kayo nito. Napakamura na ito sa Shopee or Lazada. In Shopee ko to nabili, I think 100 pesos. Dalawa na ibibigay sa inyo. Dalawang panel protector. So, in the end, papakita ko sa inyo kung paano siya in-install or ano yung mga maganda niyang magagawa sa protector sa inyo. So, as we can see, na-install na natin siya. Ito siya. Wait lang, let me focus on it. So, yan. Vinyl type siya. Hindi siya madaling maangat. Katulad ng sa cellphone. As you can see, hindi siya madaling maangat. Napaka-firmly attached niya dito sa LCD panel natin, and yung edges niya is saktong-sakto dun sa panel cover ninyo. Kung makikita nyo, ito mga ano ko lang to, medyo nagka-bubbles kasi medyo hindi pa ako expert sa pagkabit. So yan, hindi siya madaling magasgas, makikita nyo. Hindi siya madaling magasgas. Kahit daliriin mo, kukuhin mo siya, hindi siya madaling magasgas. Tatanggalin mo lang siya ng ganun, then that's it. So, sana natulungan kayo ng video na to, and hope na bilhan nyo na rin yung sniper nyo ng panel cover para hindi siya magasgas ng sobra. Thanks for watching. Sana mag-subscribe kayo. Bye-bye.